Bunsod pa din ng low pressure area na nakakaapekto sa Mindanao, binaha ang ilang lugar sa Sarangani Province at bayan ng Matalam sa Cotabato Province. Narito ang report ni Sara Hilomen Velasco ng GMA Regional TV 1 Mindanao. Ilang motorista ang nahirapan sa pagbaybay sa kalsada na nagmistulang ilog na sa Barangay Ladol sa Alabel, Sarangani Province nang bumuhos ang malakas na ulan Martes ng hapon. Ayon sa MDRRMO, nagmula sa mga kabundukan ang tubig ulan na naging dahilan para mag-overflow ang ilog sa lugar. Agad namang inilika sa mga nakatira sa gilid ng ilog. Sa bayan naman ng Maitum, umabot sa 19 na barangay ang apektado ng pagbaha na resulta ng walang humpay na pag-ulan. Kabilang dito ang Barangay New La Union kung saan binaha maging ang mga resort na nasa tabi ng Pangi River. 5 tulay naman ang nasira dahil sa pagbaha. Ang mga guro naman ng Sitio Nara Elementary School, sinuong na ang tubig baha sa kalsada sa Barangay Tuanadatu dahil hindi na makadaan ang mga sasakyan. Kasalukuyang nananatili sa municipal gym ang mga apektadong residente na umabot na sa mahigit 700 katao. Posibleng ideklara ang state of calamity sa naturang bayan. Sa bayan naman ng Matalam sa Cotabato Province, binaha ang ilang barangay matapos umapaw ang ilog sa Barangay Tamped, Minamaing, Latagan at New Abra dahil sa malakas na ulan. Umapaw na rin ang tubig sa overflow bridge sa bayan, kaya pahirapan ang pagtawid ng mga motorista. Nagkaroon din ng pagguho ng lupa na umabot sa kalsada ng bayan. Agad naman itong nalinis at nadadaanan na ng mga sasakyan. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa GMA Regional TV.